Makikita nyo po, nako, nasan na yung daan? Pambira paano ako makakadrive nito. Dito po ito sa bandang Claypole. Hindi na po alam kung saan ang manino dito. Aliko. Ano ba yung stoplight? Hindi na po alam kung saan na itong parte. Claypole, wala na po yung stoplight, di na makakita. Zero visibility po. Ay naku, grabe to. Grabe po ito. Ay naku, grabe to. Wala na po, zero visibility. Dito po kami sa ano, Claypole. Di na umaandar yung nasa unahan ko kasi di niya alam kung saan na. Grabe. Kung makikita nyo po, nako, nasan na yung daan? Ingat po kayo sa mga nagbibiyahe, ingat po kayo. Sa ngayon po, wala na, di na makita po ang daan. Dami na pong na-stock. Oh, thank you Lord. Malapit na, konti na lang. Naku, zero visibility po. Lakas ng hangin pa. Naku, nataan ito Lord. Yan po. Ay, konti na lang, konti na lang. Thank you Lord. Ingat po sa iba, dahan-dahan lang po kayo. Huwag na po kayong dadaan sa Claypole. Sa Claypole Drive po. Talagang zero visibility po. At saka kung kotse lang kayo, mababalahaw po kayo pag kotse na. Makapal na po ang ano doon. Makapal na po ang snow. Mahangin. May stuck na po kayo doon. Huwag na po kayong dumaan sa Claypole. Oh, where is it? Oh, grabe. Ano makikita mo dito? Paalala po ba sa mga, huwag na po kayong dumaan ng Claypole Drive. Zero visibility po doon. Pag kotse lang po, mababalaho kayo. Grabe. Ay nako. Ay. Oh,
madulas. Madulas. Naku, makapal na naman pang snow na to. Nag-i-snow at saka naku. Oh Lord. Keep us safe, Lord. Dahan-dahan lang kayo. Ay, salamat. Malapit na. Kunti pa. Grabe. 20 minutes dun sa Claypool. Grabe, walang makita dun. Salamat, malapit na sa bahay. Huwag na po kayong lumabas. Huwag nyo na pong tangkaing lumabas po. Kahit papasok sa trabaho, huwag na. Ingat po sa mga bibiyahe. Yung pauwi. Yan, salamat, malapit na ako. Huwag na po kayong dadaan ng Claypool. Mas lalo na iwan ko sa... Hindi ko alam sa Circle Drive kung... Ay nako, thank you Jesus, thank you Lord. Dito na ako. Thank you Lord. Si nanay, pumasok si nanay. Ay nanay. Naku nanay, pag-uwi, sana wala na pag-uwi. Thank you Lord, nakarating po ng safe. Nakarating ng safe sa bahay. Thank you Jesus. Grabe. Salamat po.